palang umaga sa ating mga kapatid. Sa umagang ito nga pala, nandito ako sa SM Bacoor. Kasi ako po ay kukuha ng postal ID. Ito ang sitwasyon dito. Ayan nga po, nakikita nyo, mahabang pili na yan. Ayan, nandyan. Yung doon na nakaupo ng babae, doon ako nakaupo. Ayun na nakaharap medyo rito. Doon. Ito ang sitwasyon. Ang haba-haba pa po ng pila, hindi pa po nag-i-start. Mamaya pa daw pong mga 1. Nandito po ako, mga 9 pa lang ng umaga. So ngayon, mag-i-start daw po yan mga 9 pa. Mga 1 pa. So, kaya ayan, hintay-hintay pa ako. Tsaga-tsaga lang para lang makakuha tayo ng postal ID. At kahit pa paano makasahod na tayo sa YouTube. Kasi yun na lang kulang sa aking mga kapatid. Isa na lang pong primary ID ang kailangan ko. Kasi meron na po akong secondary ID. Tatlo na nga po ang secondary. Kailangan ko na lang isang primary ID para makapag-open account ako sa bangko at makuha ko na rin po ang sahod ko sa YouTube channel ko. Mga kapwa ko small YouTuber, mga kapwa ko Bicolano. Mamaya naman po ha. Sambutan pa lang umaga sa ating mga kapatid. So ito na mga kapatid, tapos din ako, na-interview na ako sa loob, nakuha na rin ako ng picture at schedule ko na bukas para makuha ko ang postal ID. Sa wakas, yun na lang nagkukulang sa akin aking postal ID para makapag-open account na ako sa bangko at makasahod na rin sa hapon ito mga kapatid. Maraming salamat dahil kahit paano ay okay na. Kasi bago tamang-tama, bago ako umuwi sa ngayon 24, bago ako umuwi sa Bicol ngayon 24, at least makapag-open doon ako sa Bicol Suweldo, okay lang. Ito na, nandito ako sa SM, yan. Kanina ang dami ng pila rito, kanina, ang haba-haba ng pila rito kanina na lang. Kaunti na lang nasa loob, at saka ito, mga kukuha na lang at ito ng PSA. Kaya, yan, pauwi na ako, gutom na ako, yan, nakuha ko ng schedule sa postal ID ko, ayan. Yan, mga kapwa ko vlogger, kapwa ko small YouTuber, ito na. Kaya kahit pa paano, medyo okay na ako. Kaya sa ngayon mga kapatid, ito naglalakad na ako para umuwi na ako, palabas na ako para maka-uwi na at gutom na nga talaga ako mga kapatid. Kaya ito, nakita nyo, nasa SM Bacoor nga pala ako mga kapatid ha. Nandito ako sa SM Bacoor. Dito ako kumuha ng aking postal ID. Kaya yan, lalakad na tayo. Palabas na tayo ng SM. Kailangan natin bumaba para tayo ay lumabas na at sumakay na ng jeep or baby bus para tayo ay makauwi na. Kasi nga gutom na ako. Ayan, palabas na tayo. Ito ang sinyo ng SM, wala silang tao, walang nanonood. Ayan. Pauwi na ako mga kapatid. Gutom na nga ako. Kahit pa paano mga kapatid, medyo okay na. Kampante na ako tama-tama bago ako buhay ng Bicol. Yung makakapag-open account na ako ng bangko. Doon na lang ako sa Bicol sa sahod ng aking sahod sa YouTube. May bangko naman doon. Kaya ayan. Ito na mga kapatid, palabas na ako ng SM at ito nasa labas na ako mga kapatid. At pasakay na ako ng jeep doon sa kabila. Doon sa kabila na yun, doon sa kabila ng estado na yun, doon ako sasakay. Ayan, lalakad na naman ako papunta doon sa kabila para sumakay ng jeep. Ayan, naingit na, nasa labas na talaga ako. Kailangan natin
maglakad papunta dun sa kabila. Yan yung way papunta doon, yung papunta na yun, papunta Maynila yun. Tatawid tayo ngayon sa kabila. Yan, tatawid na tayo mga kapatid. So ito na nga, nakatawid na tayo. Sakay na tayo ng jeep. Nakasakay na tayo ng baby bus ngayon mga kapatid. Pauwi na tayo. Kasi gawa ng kanina pa ako rito mga alas 10 ako pumunta rito. Natapos ako ng oras na hapon na. Kaya ito nakasakay na ako na ngayon ng baby bus para umuwi na kasi nga tulad ng sinasabi ko na kapatid, dumating na ako dito sa bahay at nakakain na rin ako kasi katulad ng sinasabi ko kanina, gutom na nga ako. Madali lang naman siya kunin mga kapatid ang postal ID once po kayo ay kompleto. Kaya mga kapatid, tips ko po sa inyo, kailangan kung pupunta po kayo para kumuha po ng postal ID, kailangan po kompleto kayo sa inyong mga dito po kayo sa inyong mga requirements tulad po ng birth certificate, ipaseros niya na rin po, at ID, kahit anong klaseng ID po, basta valid ID po siya, at ipaseros niya na rin po. At kumuha na rin po kayo ng barangay clearance nyo mga kapatid kasi kailangan din po. Basta at siyempre huwag nyo pong kakalimutan na magdala kayo ng pera na pambayad. Kasi kailangan nyo ng pambayad para sa inyong postal ID. 650 po ang bayad sa postal ID. Dito po sa SM Bacoor, sa pagkuha ko po, 650 po mga kapatid. Kaya kung kayo ay naisipan nyo, kumuha kayo ng postal ID, kailangan prepare na po kayo bago kayo pumunta doon. Kailangan kompleto ng inyong mga requirements para madali lang po. Tapos may pipilapan lang po doon. Ituturo naman po yung medyo hindi nakakaalam kung paano. Tuturuan naman po kayo mga kapatid kung paano po mag-fill up doon sa form para kumuha ng postal ID. Tapos yun nga lang, syempre matagal-tagal nga lang po yung pila kasi mahaba dahil hindi po sila nagpapapasok ng isa-isa po mga kapatid dahil nga po sa social distancing mga kapatid. Dumating ako doon is 9 ng umaga. Umaga po ako nagising. Yun, napapasok kami is 1 na ng hapon. Bali mga 2 hours din po ako doon sa loob ng SM, doon po sa kuna ng postal ID. Ayun, tapos sunod-sunod naman pong tinatawag by number, bibigyan po kasi kayo number. Pagkatapos, yun, tatawagin kayo. Pagkatapos yun, kukunan kayo ng picture, tapos ipakikita sa inyo kung tama po yung spelling, tama po yung address na nakalagay sa inyo doon, at tama yung
mga information na ilinagay nyo po, tatanong lang naman po kayo doon. Kapatid, ang pagkuha ng postal ID. Akala ko nga po kasi yung isang pinsang ko po nagsabi na mga 1 month bago makuha mo ang postal ID. Buti na lang kamo hindi ako kumuha doon sa sinasabi ng pinsang ko at pumunta nga po ako doon sa SM. Yun, sa awa ng Diyos, makukuha ko na rin po siya. Bukas din ng hapon, mga 5 ng hapon po siya makukuha. Kaya, so once again mga kapatid, yung mga gustong kumuha ng postal ID para po sa inyong mga YouTube channel, yan, punta lang po kayo, kuha lang po kayo. Basta yun po ang sinabi ko, magdala lang po kayo ng kumpleto na pong requirements para mabilis lang po ang proseso at wala na pong maraming mga tanong-tanong. Ganun. At saka para dire-diretso mga kapatid, isang mapagpalang hapon po sa inyong mga kapatid. Huwag nyo pong kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawin mga videos. So once again mga kapatid, isang mapagpalang hapon at God to be the glory. Bye-bye. God bless you mga kapatid.